Paano nga ba mag-transfer from Metrobank to GCash online? Itetest na rin natin kung mabilis lang ba, magkakaroon ba ng issue, at madali lang ba yung pag-transfer online. By the way, kung first time mo sa channel na to at gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Naka-open ngayon yung Metrobank app ko, mag-login ako gamit yung fingerprint. Mula dito, makikita ko na yung account number at magkano ba yung laman ng account ko. Bukod sa pwede mo nang ma-check yung balanse mo, pwede mo bang malaman yung mga naging transaction nitong nakaraan. Halimbawa, may inaasahan kang perang pumasok, makikita mo kaagad kung nasa account mo na siya nang hindi kailangan mag-balance inquiry sa ATM or pumunta pa sa bangko. Bukod pa dyan, may features dito katulad ng send money. Dito yan sa bandang baba, tap natin yan. I-enter natin yung amount, halimbawa, try natin itong 100 pesos. Select recipient. Piliin natin itong on-enrolled account and then sa bangko, hanapin dito yung bangko or wallet na pagpapasahan. Sa case na to, GCash. Ito siya. At i-enter dito yung account number na pagpapasahan. Meron pang hinihinging name dito, kompletuhin lang din natin. At maging yung cellphone number at email address. Pero optional lang, so hindi ko nalalagyan ng info. Tap ko na tong next. Ito na siya, i-double check kung tama. Merong transaction fee na 25 pesos pag via InstaPay. Pag InstaPay, instant yung fund transfer, magpapakita agad dun sa kabilang account. Pero ang maximum ay 50,000 pesos lang. Sa PesoNet naman, mas malaki yung charge, mas malaki din yung amount na pwedeng i-transfer up to 200,000 pesos. Yun nga lang, may cut-off na tinatawag. Pag lumagpas ka sa cut-off na yon, mapaprocess na siya the next banking day. Pero kahit wala ka pa sa cut-off, halimbawa before 3 PM nakapag-transfer ka, pwedeng umabot ng few hours bago talaga mag-reflect o mapadala yung pera doon sa kabilang account. So, InstaPay tayo. Select purpose, fees na lang. And then, tap ko yung next. I-double check yung info kung tama. InstaPay fee, 0, ibig sabihin, libre or na-waive yung pangbayad natin. So, sa inyo, i-check nyo kung ganito rin ba, possible may promo, or by the time na nire-record nyo to, baka nagbago rin yung fees. So, tap ko tong confirm. Nga pala, hindi ako nag-proceed kasi ipapakita ko sa inyo yung isa pang way. Meron ditong QR. Pwede kang mag-scan ng QR code. Halimbawa, kasama mo lang o katabi mo yung pagkapasahan ng pera ng GCash account. Pwede mong i-scan yung code niya. Or di naman kaya i-upload mo siya. Halimbawa, sinend lang sa'yo online via messenger or other method. I-access mo lang yung gallery mo at piliin na yung QR code na pinadala sa'yo. Pero kung sakaling katabi mo nga siya, pwede mo na lang i-scan katulad nito. Scan ko lang yung GCash account. At na-recognize siya. Andito yung GCash number. Kompletuhin lang lahat ng info dito. Tap ko yung next. Enter ulit yung amount. Select purpose. Fees. Kahit ano pwede. Tap ko yung next. I-double check natin. I don't know kung mag-proceed kasi iba yung account number na nakikita dito. Tap ko yung confirm. I-enter dito ang passcode at hintayin ang code na ma-receive sa phone. Ito na yung text na pinadala nila. Ito yung code. I-enter ko lang siya dito. Tap ko yung next. So, processing na yung pag-transfer. Pwede ko i-take yung screenshot nito as proof nung transfer at i-share to doon sa pinagpadalhan ko. Kapag kinlose nyo, may option kayo na i-enroll to. Halimbawa, next time, mag-transfer ulit kayo ng pera dito sa account. Hindi na kailangan i-enter pa or i-scan yung QR code. Instead, yung amount na lang yung dapat i-enter. For now, no thanks tayo. At sa transaction history, let's see kung ano yung mangyayari. May nabawas na 100 pesos for this transfer at clearly wala nga talagang charge. Ito naman yung pinagpadalhan ng GCash, or ng Metrobank to GCash at hindi pa nagre-reflect yung pera dito. So, possible nagka-issue sa pag-scan, hindi ko rin kasi nakita yung tamang account number. And also, nung chinek ko ulit yung SMS na na-receive ko from Metrobank, nag-fail daw yung transaction. Nabawas yung pera sa account ko, pero ibabalik daw to within 2 banking days. So, ganun yung mangyayari kapag nag-fail or hindi na-recognize or mali pala yung account number. So, try natin na i-enter na lang manually kaysa naman mag-scan na lang ng QR code. So, very quick, ulitin ko lang din siya, send money. At bilisan ko na lang din to. Transfer ko ngayon is 99 para hindi pareho kanina. And then, palitan ko to ng GCash. And then, enter account number. Ito yung phone number na nakalink sa GCash. Pag okay na ulit lahat, tap na tong next.
I-double check kung tama. Via InstaPay yung pag-transfer. Purpose natin ay fees. Tap next. Double check yung info. Okay naman na. Confirm ko na to. Hintayin ulit ang code na ma-receive sa phone. At ito na nga yung text. 525096. Enter ko lang siya dito. Tandaan na kapag nakaka-receive kayo ng OTP, make sure na kayo yung gumagawa ng transaction. Kung wala kayong transaction na ginagawa, halimbawa, hindi nyo nga ina-access yung app in the first place at naka-receive kayo ng OTP, tumawag na kayo para i-report or mag-inquire bakit naka-receive kayo ng OTP kahit wala kayong transaction na ginagawa. Transaction being processed na, meron na ring reference number dito and date and time. I-take ko rin yung screenshot nito para may proof ako. Merong text ang Metrobank na successful na yung fund transfer. Ito ulit yung GCash account ko sa transaction. Ito na, pumasok na yung 99 pesos. So clearly, yung pangalawang transfer yung naging successful. Yung manual, yung pag-enter ng account number sa GCash. Hindi nag-work yung pag-scan. Hopefully, sana maging maayos na yun. Kasi na-encounter ko dati kahit sa ibang bank, like Land Bank, nag-transfer sa GCash via scanning the QR code. Hindi rin nag-work. Instead, in-enter talaga yung phone number manually. But other than that, pag mag-transfer ka sa ibang bangko, nagiging successful naman kapag ginagamit ang QR code. Kung interesado kayo sa mga tutorial videos na yan, also kung paano rin mag-register sa Metrobank online banking, kung saan ma-access mo yung account mo gamit lang yung phone, mag-sign up ka lang online, pinakita namin yan sa separate video. Pwede nyo i-check yung page or channel namin for that, or yung mga link ay nasa baba. Pwede nyo nang i-check and sana makatulong. See you sa mga next videos. Bye-bye!